Magandang umaga po sa inyo mga kapatid. Napakaagang gumising. Excited po ako na kayo ay makausap sa kabila ng hindi ko po kayo nakikita. At maya-maya, mga bandang alas 8 po ng umaga, ako po ay nanood ng balita at nakita ko po na nakaka-concern yung pong nangyayari sa ating bansa at maging sa buong mundo. At nadagdagan po ang bilang ng mga tinamaan po ng sakit na ito na coronavirus sa atin. At overwhelmed po ako sa dagdag na 300 plus meron tayo sa ating bansa. Kaya yung excitement ko po ay napalitan ng konting pagkabahala. Ang maganda rito po ay nagtutulak sa akin at sa ating lahat na tayo po ay lumapit sa ating Diyos at sa ating Panginoon. Tayo po ay magpasimula sa umaga nito sa ating pagsamba kahit po sa ganitong kalagayan ng pagkakataon. Binigyan niyo po kami ng pangailangan. Sa araw-araw kami po ay inyong iniingatan. Sa araw-araw ay ibigay kayo ng kalakasan sa amin at ganun din, Panginoon, ang aming pong mga pamahalaan, ang aming lokal na pamahalaan, ang mga frontliners ay patuloy na gumagawa para sa amin. Dinadalayan ko po ang bawat isa, kayo po ang patuloy na mag-ingat sa amin, na ang dalangin namin ang sakit na ito ay hindi na po masyadong lumaganap pagkos ito po ay dahan-dahang humupa. Dinadalayan ko po ang aming presidente muli, maging kanyang mga kasama hanggang sa aming pong mga barangay, mayor, gobernador. Ingatan po ninyo sila, lalo po na nakita ko sa balita na ang aming pong mga doktor ay halos 100 mahigit ang naka-quarantine. Dinadalayan ko po na sila po yung pagalingin. At ang mga kababayan namin na dinapuan ng sakit, pagalingin po ninyo, Lord. I pray that you will watch over us, heal our land. Pagalingin niyo po ang aming bansa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil po sa overwhelming na problema natin, dinamagatan po natin ito dito po galing. Verse 13, na kung saan ang sabi po ni Moses, be still and know and see the salvation of the Lord. Yan po ay hango sa experience dito po sa bansang Israel kung sila po ay lumabas sa Egypto. Tamang-tama po yan sapagkat tayo pong lahat ay naka-lockdown, tayo pong lahat ay naka-enhance quarantine sa ating pong community, na kung saan kung titingnan natin talagang nabago po ang buhay at ang ating mga lifestyle mula po sa maraming oras sa paglabas sa iba't ibang mga lugar, paggawa ng maraming gawain, papunta dito po sa ating sariling tahanan. Of course, kaya po tayong maging still, mahinahon, mag-stay sa bahay, sapagkat yan po ang pinakamalaking maitutulong natin sa ating pong kababayan, na tayo po ay hindi na makadagdag sa problema. Panalangin natin at encourage natin ang ating mga kababayan, maging sa mga social media, na patuloy na maging mahinahon, panalangin at tulungan sa ating mga panalangin at pagsunod sa bawat utos ng gobyerno, na tayo po ay manatili sa ating tahanan.
Sa kabila nito ay nakikita po natin na maraming mga bagay din naman ang nangyayari maganda. Tulad po ng krimen ay malaki pong naibawas, maging ang pollution, at nakikita rin po natin ang maraming mga good Samaritans ng mga tao at mga kapatid natin na tumutulong sa mga frontliners. Alam ko po yan at ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sa kabila nito. Siya pa rin ay kumikilos sa kaligitnaan natin upang habang na-experience po natin ang problema ito, ay patuloy naman ang ating din namang panalangin at pagkilos maging ang ating bansa sa problema ito. Binabati ko po kayo muli at welcome sa pangalan ng ating Panginoon. Again, stay home and be safe at all times. Namiss ko po kayo. Lalo po nung panahon na tayo po ay nagkakasama-sama tuwing alas 9 ng umaga sa ating pong Lord's Supper. Namiss ko na po yan. At pagkatapos po yung ating preaching service sa 10 o'clock. And of course, yung pong tinatawag nating growth groups or small group. Ano po. So sa CCC at maging ang mga kapatid natin sa iba at sa ibang bansa, binabati ko po kayo sa pangalan ng ating Panginoon. Minsan po ay mayroong isang pastor na nangangaral sa isang eskwela at in-encourage po niya yung mga estudyante na sila po ay manambalik at magtiwala sa Diyos. Ngunit mayroong isa pong estudyante, habang siya po ay nakikinig, siya po ay tumayo at sinabi niya hindi siya naniniwala sa Diyos. At dinideny niya, sabi niya, na siya ay hindi niniwalang mayroong Diyos. Sabi ng pastor sa kanya, well, ano Diyos ang hindi mo sinasampalatayanan o pinaniniwalaan? Pakishare mo sa akin. Ang estudyanteng ito ay nagsabi ng maraming mga bagay tungkol sa Diyos na kanyang dinideny. At ang sagot ng pastor sa kanya, well, hindi rin ako naniniwala sa Diyos na iyong sinasabi. Guro po sa ating pamumuhay dito sa lupa at sa pagbasa ng ating banal na kasulatan, makikita po natin na meron lamang pong isang Diyos. Isang Diyos na tunay na nagpahayag sa kanyang mga salita. Mula sa aklat po ng Genesis hanggang pagdating ng ating Panginoon hanggang sa pahayag, makita po natin unti-unti nakikilala natin at nakikita natin ang tunay at klase ng Diyos na meron tayo. Na ang Diyos natin ay makapangyarihan, ang Diyos natin ay banal at matuwid, ang Diyos natin ay maibigin. At dahilan dyan ay alam natin, sinugo niya ang ating Panginoon Yesus bilang kabayaran ng ating mga kasalanan at iniligtas po tayo at binigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Dito po sa Exodus chapter 14, yun po ang ating message at kinuha ko po sa verse 13 na ang sabi po ni Moses sa mga tao po ng Israel, do not be afraid, stand still and see the salvation of the Lord, which He will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more forever. Then sa verse 14, ang sabi niya, the Lord will fight for you, and you shall hold your peace. Sa aking pong pagbabasa ng banal na kasulatan, binasa ko po ang Genesis sa maraming pagkakataon, and then later napunta pa ako dito sa Exodus. Of course, sa start po, nakikita natin na okay na rin po sana ang kanilang buhay. Nung si Jose ay naging pangalawa sa harem, at pagkatapos dinala niya po ang kanyang pamilya at sila po ay nanirahan sa Egypt o sa Ehipto at naging maganda na rin po ang kanilang buhay doon. Ngunit mababasa natin na sila po ay dumami
Sila po'y pinagpala ng ating Diyos. And then later on, nabago po yung kanilang buhay sapagkat ang mga Egyptians ay nakita na sila po ay lubhang dumarami at sila'y natakot na baka sila po ay magrebelde o lumaban sa kanilang hari o sa gobyerno. So sila po ay pinahirapan. At makikita natin biglang nabago yung kanilang buhay mula po sa Exodus chapter 1 hanggang nga po sa ating binabasa sa kasalukuyan, na kung saan ang kanilang payapang buhay ay nagkaroon ng kahirapan sapagkat pinahirapan po sila ng mga Egyptians. At sila po ay tumangis. Sila po ay umiyak. At ang makikita po natin, ang Diyos po natin ay naririnig at nakikita ang kanilang pangailangan at kanilang paghihirap. Ano po? Kaya makikita ko po na ang Diyos ay very much involved sa kalagayan po ng tao, lalo na po ng kanyang mga anak. Tulad po din natin, biglang nabago ang ating buhay. Dati ay tayo po ay medyo normal at ginagawa po natin ang mga normal activities natin, na tayo po ay sama-samang nagkakatawanan at ano man ang ating ginagawa at nakakapunta po tayo sa ibang lugar. Ngayon po ay tayo ay nasa bahay po natin. Ano po? At medyo may konting pag-aalala o takot na ang coronavirus na to ay huwag nawang mangyari na ito po ay dumating sa atin. Yan po ang panalangin natin. Iingatan po tayo ng ating Panginoon. But of course, tayo po ay nag-aalala. Ano po? So, ang ating Panginoon, nung narinig niya ay nag-raise po siya ng isang tao na naging kanyang alipin. Walang iba kundi po, of course, si Moses. At nakita po natin na sa utos ng ating Panginoon kay Moses na siya po ang mamamahala sa paglabas po ng mga Israel mula po sa Egypto. At ito po ay hindi naging madali sapagkat si Pharaoh po ay hindi willing sumunod. Ano po? Para sa kanila, ang Israel ay malaking tulong sa kanila. So, hindi niya po hayaan na ito ay lumabas ng kanilang bansa. So sa patuloy pong paghirap sa kanila, sila po ay patuloy na umiyak sa ating Panginoon at ang Panginoon ay duminig at dinala si Moses at hindi naging madali. And then later, ang Panginoon ay gumawa ng sabihin natin 10 salot hanggang sila po ay palabasin ng ni Pharaoh mula po sa Egypt at papunta po sa lupang pangako. Maluwanag din po na ang ating Diyos ay hindi lamang ililigtas sila doon sa tinatawag nilang present problem. Maliwanag din po na ang plano ng Panginoon na sila ay kunin at sila ay sumamba at maghandog sa Kanya at dadalhin sila sa lupang pangako na ang sabi, ito po ay lugar na kung saan napakayaman at sinabi pong flowing with milk and honey. So makita po natin ang ating Diyos, hindi lamang tayo inililigtas sa ating mga present condition, kung hindi siya po ay merong plano sa atin na mas mabuti. Ano po? Kaya kahit po tayo dumadanas ng problema ngayon sa kasalukuyan, meron po tayong masigit na pag-asa. Ano po? At yan po ay hindi po dito sa lupa, kung hindi darating isang araw ng ating Panginoon ay kukunin tayo at tayo po ay dadalhin doon po sa kanyang lugar. Kaya dito po sa chapter 14, in fact sila po ay nag-travel. Ano po? At alam po natin na si Pharaoh dahilan sa at dahilan po sa kanyang tigas ng kanyang kalooban, sila po ay
sumugod pa rin at sila po ay hinabol nila ang bansang Israel. Tingnan po natin yung context sa chapter 13 bago po tayo pumunta sa 14. Ganito po ang sinasabi sa verse 17 ng Exodus chapter 13. Then it came to pass when Pharaoh had let the people go, that God did not lead them by way of the land of the Philistines, although that was near, for God said, lest perhaps the people change their minds when they see war and return to Egypt. Sila po pala nung inilabas ay hindi po sila idinaan doon po sa lugar o bayan o lupa ng Palestina sapagkat sila po ay pwedeng matakot at sila po ay bumalik bagamat yun po ay mas malapit na lugar papunta po doon sa kanilang patutunguhan kung hindi dinaan po sila sa medyo mas malayo. Iniwas sila ng Diyos. So God led the people around by the way of the wilderness of the Red Sea. And the children of Israel went up in orderly ranks out of the land of Egypt. And Moses took the bones of Joseph with him, for he had placed the children of Israel under the solemn oath, saying, God will surely visit you, and you shall carry up my bones from here with you. At dala po nila ang buto ni Joseph, sapagkat alam po niya na sila ay hindi mananatili sa Egypto. At alam niya na ang Panginoon, ang Diyos ay may plano sa kanila at sila po ay aalisin sa Egypto at dadalhin sa lupang pangako. Kaya ang sabi niya, ang aking buto ay dalhin ninyo at sumumpa kayo na ito ay inyong dadalhin kasama ng inyong paglabas sa Egypto. So they took their journey from Succoth and camped in Etham at the edge of the wilderness. And the Lord went before them by the day in pillar of cloud to lead the way, and by night in pillar of fire to give them light, so as to go by day and night. He did not take away the pillar of cloud by day or the pillar of fire by night from before the people. Nakikita po natin ang ating Diyos sa kanilang pag-iingat, pagbabantay po sa Israel. Sila po ay merong pillar of cloud maging sa araw at maging sa gabi. Then sa chapter 14 verse 1, Now the Lord spoke to Moses saying, Speak to the children of Israel that they turn and camp before Pahirot between Migdol and the sea, opposite Baal-Zephon. You shall camp before it by the sea. So nagbago po ng sabihin natin lugar ng daraanan. Ano po? Bakit po? For Pharaoh will say, children of Israel, they are bewildered by the land, the wilderness has closed them in, then I will harden Pharaoh's heart so that he will pursue them, and I will gain honor over Pharaoh and over all his army, that the Egyptians may know that I am the Lord, and they did so. So makikita po natin na binago ng ating Panginoon yung daan at ginawa niya ito upang isipin ni Pharaoh na sila po ay pang naligaw, na lost track ng kanilang pupuntahan at sila po ay hahabulin at pinatigas ng ating Diyos si Pharaoh upang sila po ay habulin. Ano po? At ang sabi po ng ating Panginoon sa verse 4, He will harden the Pharaoh's heart so that he will pursue them. And then, nagulat akong sabi niya, and I will gain honor over Pharaoh and over all his army, that the Egyptians may know that I am the Lord, and they did so. Ang Diyos po natin ay hindi lamang po nagpapakita ng kaluwalhatian sa atin, maging din po sa sanlibutan, maging sa mga taong hindi kumikilala sa Kanya. Ano po, layunin niya na ang Kanyang kaluwalhatian, ang Kanyang katotohanan ay pakita niya. Of course, sa magitan po ng Kanyang mga salita, sa magitan po ng mga himala, at sa magitan po ng Kanyang mga nilikha, ay meron pong isang Diyos na buhay. Ano po? Bakit na po iginawa yan? Ang dahilan po ay sinabi po ni Moses, For the Egyptian whom you see today, you shall see again no more, forever. So, ang mga Ehipto ay umabot sa kanila, tinaya ng Diyos at talagang upang sila po ay habulin. At and then later, of course, sila po ay mapupuksa ng Diyos
sa kanilang paghabol. Yun po ang plano ng Diyos. Ngunit nakikita po natin na ang mga tao ay natakot. Ano po sa verses 10 verse 9 hanggang 12, nakikita po natin nung humabol na po ang mga kawan ni Pero, nagkaroon po sila ng takot. Sa verse 9 po hanggang 12, ganito po ang sinasabi, "So the Egyptians pursued them all, the horses and chariots of Pharaoh, his horsemen and his army, and overtook them, camping by the sea beside Pi-Hahirot, before Baal-Zebon. And when Pharaoh drew near, the children of Israel lifted their eyes, and behold, the Egyptians marched after them. So they were afraid." Sila po ay nasukol, sila po ay walang pupuntahan, at ang mga Egyptians, ay lumalapit sa kanila, sila po ay na-overwhelm at sila po ay natakot at sila ay umiyak sa Diyos. And the children of Israel cried out to the Lord. Then they said to Moses, "Because there were no graves in Egypt, have you taken to die in the wilderness? Why have you so dealt with us to bring us up out of Egypt? Is this not the word that we told you in Egypt, saying, 'Let us alone the Egyptians'? For it would have been better for us to serve the Egyptians than that we should die in the wilderness." Biglang nagbago po yung kanilang salawin, biglang nagbago po ang kanilang attitude. In fact, maganda na po doon sa verse 10, nung nakita po nila ang papalapit na mga Ehipto, ay natakot sila. Normal lang po yun na minsan, kapag nakakita po tayo ng malaking problema, tayo po ay natatakot. At hindi natin alam ang ating gagawin. At sa maraming pagkakataon, tayo po ay nagpapanik. Sapagkat, sino po ang hindi? Sapagkat wala po silang pupuntahan, maliban po dun sa dagat na pula. Ano po? So, ang ginawa po nila, una, ay maganda. Sapagkat ang sabi niya, the children of Israel cried out to the Lord. Yun po ang tama. Na tayo po ay tatangis at lalapit sa ating Diyos. Kaya lang pagdating sa verse 11, sa kanilang pagpanik, sa kanilang takot, ay binunton po nila yung kanilang pananaw at paningin kay Moses. Na masasabi natin siya po ay binebling at inaapasuhan na kung saan bakit inilabas pa sila doon sa Egypto at okay lang sa kanila na mag-serve sa Egyptians. Dahilan po sa kanilang takot, nawala na po ang kanilang tamang pananaw, yung tamang pag-iisip, nawala na po sa kanila yung magandang ginawa ng Diyos sa buhay nila, na makita niya kung paano kumilos ang kamay ng Diyos dun po sa kay Pero at sa kanyang mga tao. At nalimutan din niya ang plano ng Diyos na sila ay dadalhin sa isang lupang pangako, sa isang magandang lugar. Yan po ay nangyayari sa atin kapag tayo po ay natatrap. Kapag tayo po ay nagkakaroon ng malaking kabalaan o problema o katakutan sa ating sarili, tulad po ng nangyayari sa kasalukuyan, na minsan ang ating pong focus at atensyon ay napupunta mula po sa Diyos at minsan napupunta po sa ating problema at doon tayo nagkakaroon. Minsan nawawala po sa atin ang kapayapaan at patuloy po tayong nagkakaroon ng pag-aalala. At minsan ay natutuligsa po natin, nakapagsasalita tayo ng mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, sapagkat ang ating pananaw ay nawala po sa ating Diyos. Ano po? Kaya po ang sagot ni Moses sa kanila sa verse 13,
And Moses said to the people, "Do not be afraid. Stand still and see the salvation of the Lord, which He will accomplish for you today." Well, pag titingnan ko po ito ay napakagandang sinabi ni Moses na dapat po nating tangkilikin at i-apply sa ating sarili. Ngunit hindi po ito madali sapagkat kapag tayo po ay nakakaranas ng kabigatan at problema, ang hirap pong maging stand still. Ang hirap pong maging, sabihin natin, mahinahon. Kadalasan po ay na-overwhelm po tayo sa ating mga problema. Kaya man naman napakaganda na ituon natin ang ating sarili, ang ating pag-iisip, ang ating kalooban sa ating Diyos. Mula po sa ating problema sa kasalukuyan. Kahit nandirito pa po ang problema. Sinasabi po ng banal na kasulatan, lalo na po sa aklat ng Hebreo, na ituon natin ang ating pananaw sa Diyos, sa ating Panginoong Hesus. Ano po? At ang ating kabigatan ay Kanya pong aalisin. Sa verse 14, ang sabi po, "The Lord will fight for you, and you shall hold your peace." Ito po ay pinangahawakan ko at pinangahawakan po ng maraming mga anak ng Diyos. The Lord will fight for us. Sabi nga po, ang ating pong kasalukuyang dinadanas is an invisible enemy. Hindi po natin nakikita yung virus na to, na akala ng tao ay minsan wala po silang virus, pero yun pala sila po ay carrier. Kaya yan po ang utos sa atin na tayo po ay dapat pumirma sa ating tanan sapagkat walang nakakaalam na ang virus ay dinadala na ng isang tao mula sa kanyang tahanan, mula sa kanyang pinanggalingan at maging sa marami nating kababayan. Kaya ang panalangin natin, ang Panginoon ang susumpo nito. The Lord will fight for us. Naisip ko po at nakita ko po sa banal na kasulatan. Maraming mga tao na hindi nila alam na nangyari po sa ating lahat na kung saan dala po natin ang virus, hindi po ng coronavirus, kundi ang virus ng kasalanan. Minsan ay nabubulagan ng tao na hindi niya alam na siya ay malayo sa Diyos at siya ay makasalanan at siya ay mamamatay at hindi niya alam na ang kanyang patutunguhan ay isang kamatayan at destruction. Gumawa siya ng paraan ayon sa kanyang kaya, sa kanyang minamabuti na sa tingin niya ay matuwid. Ngunit alam po natin ito po ay hindi na ng Diyos. The Lord will fight for us. Ang ginawa ng Diyos sa atin ay pinagkaloob po niya ang kanyang bugtong na anak, walang iba, kung hindi ang ating Panginoong Hesus. Upang alisin sa atin yung pong tinatawag na virus na masigit na nakamamatay, yan po yung ating mga kasalanang ginawa sa Diyos. Maliban na makita po natin ang ating sarili na makasalanan sa harap ng Diyos. At tayo po ay magsisi sa ating Diyos sa magitan ng ating Panginoong Hesus, ay hindi po tayo gagaling. Yan ang dahilan kung bakit ang ating Panginoong Hesus ay napako sa krus, na parito upang bayaran ang ating lahat ng mga kasalanan at pagalingin tayo, hindi po lang sa ating physical na katawan, lalong higit sa ating pong spiritual na kalagayan, sapagkat siya po ay naging sakripisyo, siya po ang naging lamb o tupa na kabayaran sa ating mga kasalanan. Nung siya'y pinako sa krus. At sinabi niya doon sa krus ng Kalbaryo, "It is finished." Naganap na. Natapos na. Kaya hindi na po tayo kailangan magsikap para sa ating sariling kaligtasan. Kung hindi tayo po ay dapat magsisi ng ating mga kasalanan
na walang bayan ng Diyos na pagliligtas niya. Kaya po sa sulat ni Pablo sa Efeso Kapitulo 2, talatang 8 at 9, ang ligtasan po ay dahilan po sa pananampalataya at hindi po ito dahil sa ating mga gawa. At nakita po din natin ang ginawa ng ating Panginoon Jesus ay siya po ay nabuhay na maguli upang ipakita sa atin na siya po ay Diyos at makapangyarihan sa lahat. At pagkatapos siya po ay umakyat sa langit. At ang kanyang pangako ay bibigyan po niya tayo ng lugar. Mag-aanda siya ng lugar ng ating kalalagyan na kung saan ang lugar na ito ay doon sa tahanan niya, sa tahanan ng kanyang ama, at doon po ay wala nang anumang problema, walang sakit at walang luha. Yan po ang hinihintay natin. Verse 14, the Lord will fight for you and you shall hold. Yan po ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan. Last time, yung pong aking first address, nakita po natin sa sulat ni Pilipos nang sabi niya, meron tayong Diyos ng kapayapaan. Nawa yan po ay manatili sa atin. Ano po? At magbibigay po sa atin ng kainahunan. Magbibigay sa atin ng tamang kaisipan at tamang pananaw at tamang pagkilos. Ano po? And then verse 15, and the Lord said to Moses, ito ay maganda yung plano ng Diyos, yung kanyang deliverance. Ang sabi po niya, why do you cry to me? Ang sabi po ng Panginoon kay Moses, tell the children of Israel to go forward, but lift up your rod and stretch out your hand over the sea and divide it. The children of Israel shall go on dry ground to the midst of the sea. Ang magandang sinabi po dito ng Diyos, ang sabi niya, tumatangis sa akin. Bakit ka tumatangis sa akin? Sabihin mo sa mga anak ng Israel na sila ay lumakad at yumaon at itaas mo ang iyong tungkod at i-stretch mo ang iyong kamay at hatiin ang dagat at ang aking mga anak o children of Israel shall go on dry ground through the midst of the sea. At nakita po natin na ganito nga po ang nangyari na nahati ang dagat na pula at sila po ay lumakad, sabi po, on dry ground. Doon po sa verse 30 and verse 31, itong chapter 14, so the Lord saved Israel that day out of the hand of Egyptians. And Israel saw the Egyptian dead on the seashore sapagkat sila po ay sumunod at pagkatapos ibinalik po yan. Ano po? And then the Israel saw the great work which the Lord had done in Egypt. So the people feared the Lord and believed the Lord and His servant Moses. Ang nakita po rito ang application natin dun po sa bandang huli, na imbis na tayo po ay tumangis at magwalo sa ating mga problema, ang sabi ng ating Panginoon, tell the children of Israel to go forward. We can still move on despite po dito sa crisis na ating dinadanas. Imbis na tayo po ay magbigay ng maraming kritiko o kaya ay magtanong sa may iba't ibang bagay na kung saan bakit nangyayari sa atin ito. Bakit hindi natin sundin ang utos ng ating Panginoon to go forward? Ang sabi ng ating Panginoon, lean on me, trust me. Mamaya titinan po natin ang mga talata dyan. Magtiwala kayo sa akin at kayo ay sumunod. At ang sabi niya, kayo ay lalakad sa tuyong lupa. Kaya po ang Israel, ang sabi, they shall go, they walk on dry ground. Ang sabi po, through the midst of the sea. Sa gitna po ng crisis, ng problema ito, naniniwala po ako isang araw, tayo po ay lalakad ng merong tagumpay sa tuyong lupa sapagkat ang Diyos ay gagawa para sa atin. Ano po? Pagtitingnan ko po ang buhay ko at ang buhay natin at marami po tayong mai-share minsan sa ating karanasan na minsan tayo rin po ay natrap sa ating buhay. Maaaring problema, maaaring kasalanan, maaaring mga bagay na kung saan na naging slave sa atin, maging bisyo, na wala po tayong lakas at kapangyarihan, ito'y umahon.
At gusto ko pong sabihin, maliban na ang Diyos ay gagawa sa ating buhay at kilalanin natin na siya po ang Diyos na makapangyarihan sa pagitan ng ating Panginoong Hesus, hindi po tayo magkakaroon ng tagumpay laban dito. Tanong ko po sa inyo, kayo po ba ay nakatrap pa ngayon? Kayo po ba ay wala doon sa lugar ng kaligtasan? Kayo ba ay nananatili pa din doon sa lugar ng pwede nating sabihin tulad ng Israel sa ilang at sila ay tumatangis? Panahon po na tayo po ay magtiwala sa ating Panginoon at lumisan sa lugar na yan at pagkatapos sumunod sa ating Panginoon sa kanyang plano ng kaligtasan para sa ating. So, tingnan po natin na ang ilang talata dito po sa aklat ng mga awit sa Psalms 46. Sa verse 1 and 2, ang sabi po, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, we will not fear. Ito pong talatang to ay nabasa ko po nang ako po ay bata pa sa aking pananampalataya. Na ang Diyos po pala natin ay isang refuge, isang tanggulan, isang kalakasan. At ang sabi po, a very pleasant help in trouble. Therefore, we will not fear. Siya po ay palaging present, handa na tumulong sa lahat po ng ating pangailangan. Sa verse 10 po, ang sabi po, dito po din yung idea, be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Doon po sa unang talata, ang sabi po, doon sa sinabi sa verse 10, be still and know that I am God. Ito po ang malaking challenge sa atin. Manatili po tayo at kilalanin natin ang ating Panginoon. Ang sabi niya, know that I am God. Ang bansang Pilipinas ay maraming pangailangan. Bago pa man dumating ang problemang ito na corona, marami pa pong sakit ang ating naranasan. Maging ang sakit ng krimen, maging ang ating mga ekonomiya, maging ang ating mga sabihin natin problema sa politika, at maging problema sa ating mga pamilya. Naghahanap po ng solusyon ng bawat bansa para ang bansa nila ay maging maunlad. Lalo na po sa problemang ito para ang bansa ay gumalingan, makaahon, makaligtas dito po sa problemang corona. Gusto ko pong sabihin, wala tayong ibang malilipitan maliban po sa ating Diyos. Ang sabi ng ating Panginoon, be still and know that I am God. Ang ibig sabihin po ng be still ay wala tayong gagawin. Ito po ay pagkakataon na tayo po ay dumalangin sa Diyos. Bigyan po natin ng panahon ang Diyos. Tingnan po natin at kilalanin ng Diyos sa magitan po ng Kanyang salita. Sapagkat lamang po natin siya makikilala. Nagpapasalamat ako sa Diyos sapagkat ang Diyos po ay napakabuti sa atin. Siya pa rin po ay mahabagin sa bansang Pilipinas. Naniniwala po ako, meron po siyang ginagawa at nakita po natin unti-unti na ang plano ng Diyos na tayo po ay lalong lumapit at nakilala ng personal ang ating Diyos sa magitan ng ating Panginoong Hesus at sa kanyang banal na kasulatan. Maliban po rito ay wala pong lugar na kung saan ay magbibigay po sa atin ng kaligtasan. Pwede po nating tanggapin na kahit ang pangyayaring ito at iba pang mga nauna ay daan ng Diyos at kilos ng Diyos upang ang buhay po natin ay mabago at maging seryoso tayo sa ating relasyon sa ating Panginoon. Sa araw-araw po
na gagawin natin. Ngayon pong tayo po ay halos isang linggo, mahigit na tayo po ay nasa bahay. Ano na po ang ating kalagayan ngayon? Sa ating po bang pisikal at material, tayo po ay okay pa? At kung tayo po ay minsan nangangailangan ng tulong, bagamat mahirap lumabas, ay pwede niyo pong ipaalam ano po maging sa akin. Ano po. Bigyan din po natin ang ating panahon na pagbasa ng kanyang banal na kasulatan. Maraming salamat mga kapatid. At na-miss ko po kayo ng higit. Ano po. At nawa pagpalain kayo ng Diyos sa umagang ito at sa araw-araw. Ingatan niya tayo mula po sa karamdamang ito at magpatuloy siya ng kapahayagan sa atin. The Lord bless you. The Lord bless you in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit. Everybody will say Amen and Amen. God bless po mga kapatid.